good day mga idol dito na naman tayo balik tayo dito sa channel ko so yung pag-uusapan natin ngayon is about troubleshooting sa CDI natin kapag nagkaroon ng walang kuryente dito sa spark plug mo o dito sa ignition coil mo so maaring ignition coil or CDI ang maging problema nito so magpupokus muna tayo ngayon sa CDI mga lodi kung paano natin i-troubleshoot yung CDI natin na kahit wala na tayong gagamitin ng mga na, test light o kaya uh, yung pang test para malaman natin kung sira ba ang CDI natin. So gagamitin lang po natin S wire na ito para malaman natin kung CDI ba ang problema natin talaga. So napakadali lang mga lodi kung paano iti-test yung CDI mo kung sira ba talaga or hindi. Pero bago ang lahat mga lodi kung ngayon ka lang napadpad dito sa channel ko So, click mo na rin yung subscribe button sa baba. Uh, yung kulay red, tapos click mo na rin yung bell icon para lagi kang notify sa lahat ng video na i-upload ko dito sa channel ko mga lodi. Or click mo yung channel ko Bukidnon Vlog TV at click mo rin yung video tapos mababrowse mo na lahat ng mga video na in-upload ko dito sa channel ko about motorcycle mga lodi. So, pupunta na po tayo sa pag ng Uh, CDI natin. Tingnan muna natin yung CDI natin kung may kuryente bang ilalabas or wala. So, ito po yung ignition coil natin ng mga motor natin. Ito, papunta po ito sa spark plug mga lodi. So, yung, naka, yung nakasaksak dito sa ignition coil natin mga idol, ito yung output ng CDI natin. So, magiging input din ito ng ignition coil natin. Pag walang kuryente dito, ibig sabihin, CDI po natin yong may problema. Pero pag may kuryenteng lalabas dito, pag nag-test tayo, ibig sabihin, okay po yung CDI natin, walang sira. So, titest po natin yung CDI natin. So, kuha lang tayo ng wire mga idol. Itong wire ganito. Tapos, ilagay mo lang dito sa loob ng anong na to, tip na to. Tapos, start mo lang, I starter mo lang idol kung may kuryente ba talagang lalabas. So, start natin. Tingnan natin. So, mga lodi, may kuryente siyang lumalabas. May kuryente siyang lumalabas, mga idol. So, kapag may kuryente siyang lumalabas dito, pag nag-start kayo, nag-kickstart o kaya post-start, ibig sabihin, okay yung CDI natin, mga lodi. So, kapag naman walang kuryente lumalabas dito, mga lodi, ibig sabihin, yung CDI mo ang naging may problema dyan o kaya pwede naman yung wiring ng CDI mo ang may problema. So, yan po ang mabilis, yan ang mabilis ang pag-test ng CDI natin kung okay pa ba siya or hindi na mga idol. So pangalawa na uh, paraan para i yung para malaman natin kung sira na ba yung CDI natin is sa pamamagitan ng pagting, pagtingin ng CDI natin. Uh, sa anyo niya pa mga idol, malalaman mo na kung sira ba ang CDI mo. Halimbawa, may mga crack yung CDI natin. So yung itsura lang ng CDI natin, So, ito po yung CDI natin. Ito ay CDI ng Badja 125 stock, mga idol. So, matatagpuan itong CDI natin sa ilalim ng upuan natin. Sa CDI, uh, sa Badja po, matatagpuan sa ilalim ng upuan yung CDI. So, paano pa natin malalaman or kung sira na ba yung CDI natin? So, sa appearance ng mga idol, malalaman mo na kung sira yung CDI mo or hindi. Halimbawa, may crack ito, itong CDI mo. So, ibig sabihin, 99% may sira na tong CDI mo kapag may crack na mga idol. So sa physical pa lang makita mo na or sa appearance niya mga idol, makikita mo na sira yung CDI mo. So paano mo pa ma-determine or malalaman na sira na yung CDI mo? So halimbawa mga idol may CDI ka, tapos yung kaibigan mo may motor. So ang gagawin mo nun idol, hiramin mo yung CDI ng motor mo, ah, CDI ng kakilala mo. Pagkuha mo ng CDI ng kakilala mo, tapos itry mo sa motor mo so kapag gumana po yung CDI na hiniram mo doon sa kaibigan mo gumana dito sa motor mo manter yung motor mo ibig sabihin CDI mo na yung may problema mga ludi. so need mo na magpalit ng CDI o need mo na bumili ng bagong CDI mga idol so anibawa mga idol nang hiram ka ng CDI sa kasama mo uh, tapos uh, tinray mo dito sa motor mo pero hindi siya gumana mga idol hindi gumana yung motor mo. Tapos yung CDI mo naman, pinry mo na naman doon sa uh, kasama ng sa kakilala mo doon sa motor niya, umandar po yung CDI mo doon. So ibig sabihin nun mga idol, 100% na po yun na yung CDI mo hindi problema. Yung naging problema po dyan is yung wiring ng CDI mo baka nagkaroon ng uh, putol na koneksyon doon sa CD, doon sa wiring ng CDI mo. Baka isa doon yung walang supply mga lodi kaya nagkakaroon ng walang kuryente dito sa spark plug mo. Kaya hindi siya nakaka ng kuryente dito sa spark plug mo, mga lodi. So ganun lang po ang pagtest ng CDI. Pwede sa pwede gamitan mo lang ng wire tapos dito sa appearance niya at tapos pwede mo rin i yung CDI mo sa pamamagitan ng uh, pagtest nit pagkuha ng CDI mo, ililipat mo sa ibang uh, motor na kakilala mo. Or kunin mo yung CDI ng kakilala mo kung parehas kayo ng motor, tapos itry mo sa motor mo kung gagana ba o hindi. Kapag gumana siya mga idol, ibig sabihin si mo ang may problema. So kapag hindi gumana yung CDI ng kakilala mo dito sa motor mo, ibig sabihin 100% wiring ang problema ng CDI mo at ng CDI mo at hindi mismo ang CDI ang may problema mga lodi. So I hope may natutunan ka ngayon sa na-share ko na basic lamang na uh, pagdide mo about sa CDI, about sa troubleshooting ng CDI. So I hope may na kuha ka na Um, idea mga idol, mga idol kung paano mag troubleshoot ng CDI mga lodi. Kung nagustuhan mo itong video na to, share mo na rin at huwag mong kalimutan mag subscribe dito sa channel ko at click mo na rin yung notification bell para lagi kang updated sa lahat ng video na i-upload ko dito sa channel ko mga lodi. Or click mo yung channel ko Bukid Vlog TV, click mo yung video tapos mga idol makikita mo na lahat ng in-upload ko na video dito sa Title dito sa uh, channel ko. So maraming salamat sa panonood mga lodi. So huwag kalimutang mag-like, mag-comment at i-share ang video na to kung nagustuhan mo mga idol. So maraming salamat mga lodi.